Santo Tomas. Tutusin lang. Dapat kami. Kasi nung nakita ko yung live ni yung basura ng San Fernando, nakakarating sa Santo Kasi Tomas. yung basura sa palengke, hindi na di ba napasin Tapos, mo? Di ba napasin mo nung namalengke tayo? Ang daming basura. saan ba dito yung dike? Dike ng Santo Tomas. Doon. Sa Marangge. Dike ng Santo Tomas, Ay, saka dike ng nagugnay sa San Tabi ng Fernando. Bacolor. Hindi, tabi ng Tapos, Bacolor. nakita ng CLTV 36 ba yun, TV? Yung ano, tapos binabaan niya. Tapunan ng basura nandun. Yung CLTV 36. Tapos, yan, dito sa kanila basura. Paano? Saan nagtatapon ng basura? Yung mga ng basura? Kaya hindi reporter. Kumuha ng basura ka. Dito sa Diki, kung saan kami, Binako mo na yung kung mga saan kami nag-walls noon, sa papuntang sa Tomas. Alam mo yung kay, ito dito, yung basurahan. Yung bak ng basurahan. Eh, taga doon sa Samo, may lupa. Ang sa ano din, ang sakop noon, boundary ng Bacolor yun. Boundary ng San Fernando yun. Pero marami Hindi naman na, lahat sa kanya. pero marami na nabilib ngayon sa gobyerno ng Santo Tomas. Kasi marami na Kasi, ginagaya nila ngayon yung yung ginagawa ni Sambo. At sa Bulacan, ginagaya na rin yung ginagawa ni Hindi na Sambo. magagaya ay amanin kay Sambo, yung pop-up ng Pump tubig. ng tubig. Yan. Siya lang nakagawa dito sa Santo Tomas ng pop-up ng tubig. San Fernando wala nakagawa. San Fernando Yan hindi na ginagaya napapump nila. ng... Yan ginagaya nila Kasi ngayon. ang pump ng ano nila na pump ngayon, hindi ano, motor. Alam mo yung motor na bangka, doon ang ano nila, para Kaya nga rin sira yung daan dyan, binabako nila ngayon. Pinatasan yung papunta rito sa atin. Pinatasan ng tambak. Tambak. Yung kabila kasi San Fernando rin eh. Oo, yung dito, kalahati nito. Moras pa. Alam mo yung may tuloy doon, San Fernando na yung Ay, yung sa Musicaman ka. Yung sapa dito sa kabila, San Fernando na yun. ano na yun, yung Sambo na yun. Yung sapa, nabili niya kay Lutz Zapata yun. Kaya tinataas niya ganyan para hindi pumunta rin yung tubig. Yung ano yung ano yan, Kasi daw umiikot na ganyan yung ano hanggang doon. Binarangan nila yung banda doon. Ngayon, yung hindi lang yung ano, para ano. Ano yun yung dating sabungan niya, Pedrosa ba yun? Hindi na. Alam, di ba ito Yung yung... dating sabungan, Pedrosa. Pedrosa, ano? Oo. Diba, yan nag-uugnay sa Minalin. Nilalis ako sa amin, dito sa dito. Oh, Minalin. Kami dito, hindi naman kami babahain dito. Pag ang ano namin, kung hindi puno ang kandaba, hindi kami magkakatubig. Sa kandaba kami. Ibig sabihin yung salot ng tubig ninyo, galing Candaba. Oo, Kandaba Bulsa. kandaba. Candaba, Bulacan. Yan ang ano dito, kandaba. Kaya kung hindi mapupuno ang kandaba, hindi kami magkakatubig. Saan na yan eh? Ano nang Kandaba sa Yun ang Bulsa? ano na, yun ang papuntang ko na sa kandaba. Pero hindi talaga binabala dito talaga. Kaya kagad na alis ng tubig dito, bumababaw na yung kandaba. Sa amin naman, nanggagaling, Makabebe. Yun nga. Talagang Makabebe, Minalin nanggagaling sa amin. nagkaroon lang ng Kaya bumaba sa amin, nanggagaling sa Minalin. Talagang yan talaga, Makabebe. malaki talaga. Kasi mababa. Yung ba, gumaganyan ganyan kami, nakasakay kami sa bus. Sundray kong ni-live sa YouTube. Narinig kami, no? Ngayon ko lang na ano to. Ngayon ko lang binuksan sa YouTube. This is my first time. Narinig kami, no? Oh, narinig na, di ba? Yan, pinag-usapan natin ito. Pero talagang siya, no? Ang Sambo, huwag mong ano, kasi sa yung una ano, Mayari ng ano? Yung isang rancho? sinagit. Rancho ba yun? Rancho. Mula yun eh. Ay, nugget yun. O ngayon, Yun. sinagit sa Sambo ngayon. Oo nga. Nag-interview sila. Yun ang maganda. Dati di ba magkano sila sa sundo na sila Kasi ngayon? nung nakaraan, nakasilagit, at saka yung 5 kapitan, makakampit na ng silyo. Ngayon, natali ng silyo, magkakasama na naman sila. Ganun lang Yun naman ang yun, the best. magkakasama. Alam mo naman politika, Diyos ko, iba-ibang ano. Yun ang the best. Tinutulungan yung Di kung ba sino sabi ni nakaupo. ano, sabi ni Gob, ni Nani Ni Pineda, Pineda.
Politiko na lang yan. Walang away-away. Ngayon, magkakasundo na kayo. Nag-live siya. Ngayon, ako nagmamakaawa sa inyo. Please, wala nang away. Politiko na lang. Magkasundo tayo lahat. Kasi tayo nanunungkulan dito, sabi niya, sa buong Pampanga. Nagmakaawa siya. O ngayon, sabi niya, wala nang away-away. Sabi niya, magtulungan na lang tayo. Sabi ni, Baka pinagbati ni Gobs, kapitan ng pang... Oo, yung ano nga nandun eh. Kasi sabi niya, isa lang ang tungkulin natin. Ano natin tungkol natin tulungan yung mga nangangailangan. Yun ang sabi nung Yung resolve nanay. ba pa? Hmm. Parang pag namulito ka, dapat sa panahon ngayon, dapat tulungan mo yung bayan mo, hindi yung Kahit matalo ka, tumulong ka pa rin para kasi malaman ng tao na next na habol ka, kilala ka na. Hindi yung porket na nasa politika, doon ka Pwede na ba tayo? Oo. Yun naman tayo, yung nasa barangay, o kapatid ng Chief Dario. Yung dating Ibig sabihin, Di mo na kasi kamukha ni Larry? ibig sabihin si Permi Calma, at saka yung asawa ni Permi Calma, at saka yung namatay na yun eh, magkapatid eh. Siguro. Kasi Bayaw ni Permi eh. kamukha ni Chief. Taga Villa Carmen Ayun nga, taga Villa Carmen. Di ba taga-kalubong si ano? Laro anak mo eh. Taga-kalubong si Chief, ano? Magkamukha nga sila. Nabi sa akin. Ang kapatid ni baby ng asawa ni Mr. Calma, Permi Calma. Ganyan talaga. Ano yun? Stroke daw. Sila yung Ganyan talaga. Saka, yung tulungan mali. matanda na. Ayun. Dapat sa atin yun. Yung tulungan na maliit. Hindi naman sa atin yun. Hindi, maliit doon. Ayun na. Sa atin nga yun. Kinuha ng gamot. Hindi naman sa iyo. Kay Freddy Buyo. Ha? Freddy Buyo. Maliit. Hindi. Nilagay lang dyan yun, hindi naman sa iyo yun. Ano nga sa taso? Ano na? Huwag mo nga yun. Di ano yan, kay Awi yata yun. Mag-ano naman siya ng ano? Ibon. Ayun, nasa taas na ako. Di Awi yun. Ayun na, nasa taas na. Pinagtulungan ni Awi ng ano yan, ng pusa. Ayun, nasa taas na nga. Huwag mo ipilit kay Awi niya. Bakit ka rin, nasa taas na nga, oh. Ginagamit na nga ng gamot. Ang kamakulit. Hindi, para malis ko, no? Nagbibigat tayo ko lang ng aso. Nasira na nga, oh. Sinira na. Dapat maayos ko rin ko ng aso. Umiyak na yung anak ko. So, kaya Gutom na yan. dumadami yung Ano magagawa ka? Gutom na yung anak ko. Ganyan lang yan. Ano pag nakali yung mga aso mo? Yung isang aso mo, Wag, isi.